Dito tayo mamimili ng konti lang na pagkain. Tamago. Koko. Kochi? Kore de ka, chairoy no. Tamago. Tamago. Itay. Ganyan din eh. Bili tayo ng konti lang kasi grabe konti na lang yung mga lagay nila. Ito dito. Tingnan nyo konti lang yung mga hand goods. Walaan, grabe Panic. Kore. Dochi ga oishikatta n daっけ? Atashi ga yutta koto. Kore ka kochi? Nozaki. No? Soko mo Nozaki da. Kore goya ga aru yatsu ga oishikattaって言った。6個でいいかな? だってスパムだったらじゃあ3個それ3個でスパム3個どうする? どうするってtingnan mo konti na lang grabe Nani? どっちが美味しいの? Spam ni kimateru. Pinapili niya kung ano na masarap. Because natural, spam. Ayan. Grabe, wala na. Kahit ang mga, arena, lahat Ang arena, ayan Ang arena yan. Grabe, ubos nandemo na. Katuwa. May mga ubos na mga ramen. Hindi ako magpapanik buying kasi ako'y nakapamili na. Ubos. Ayan. Grabe. Shashin tota ka na? Deksta. Mito sauce. Nani mo nai? Na? ミートソースも自分で作れよって。これでかいよ。Ayan niya, kore大好き。業務スーパーでは3個入りだけでこの値段だから、ここの方が安い5個入り。こんなの作ってっから。これからどうなるかわかんないから、あるの方がいい。Ubos ang mantika. Grabe ang noodles. Ubos ang noodles. Shashin do osoy. Scalp D焼きそば。Ha? Scalp D焼きそば。Scalp? Are dyan, koko dyan. Yada, mazuso. Binababa ko lang kasi hindi talaga ako sanay mag-video. Ako'y nahihiya talaga ako mag-video pag ganito. Kaya ako'y binababa laang. Koko no ga yasui. Chotto gurai demo
ちっちゃいけど。でもやっぱり、ワオシティの方が安い。でかすぎた200円、リコーダだけ。Importante sa akin iyan. Pero gama, atas nito siya daiji da kara. あコーヒーわかんない。だから今探してる。Grabe, ang daming walaan. O siya, sige, para kayo makapamili na ng maayos. Patayin ko muna.